Welcome back here in Wake Up Ilocos. And now it's time for our words of wisdom. And partner, what's our wow for today? Yes, our wow for today is just a very simple message actually that we could convey to the viewers out there. It goes like this: reduce, reuse, recycle, and of course, let's all make this world a better place to live in. Alam mo, napakababaw lang kung iisipin mo, pero it's very meaningful and it's actually an eye-opener for each and every one of us because as we all know, ang dami-dami ng mga sakuna, mga disasters that are coming in Baga yung global ngayon. warming. Yes, yung global warming nagsisimula doon. Akala nila parang, sige, tapon lang ng tapon ng basura dyan, putol lang ng kahoy, pollute lang ang ating environment, pero hindi nila nakikita yung mga negative outcomes or negative factors na pwedeng idulot nitong mga actions natin na to. So nakakatakot isipin, pero nakikita natin ngayon nagsisimula ng maghiganti ang mother nature natin dahil hindi natin inalagaan. So dapat talaga magsimula tayo sa sarili natin. Ayun. Yes. Tsaka wag nating sisihin yung nasa taas kung ano man yung mga nangyayari. Dahil mangyayari yan as consequences of our actions. Yes. Sabi nga nila, 'di ba? Nagsisimula sa atin ang pagkasira ng mundo. Magsisimula rin sa atin kung paano natin ililigtas ito. So yun. Kailangan nating tandaan, kailangan nating in every little way na kaya nating gawin. Kung kaya mo mag-carpool, kung kaya mong iwasan yung mga products na may CFCs, kung kaya natin na iiwas yung pollution at wag nang magputol ng kahoy kung kinakailangan. Pwede yan. There are so many ways. We can reuse, reduce, and recycle. Pwede nating isegregate yung basura natin at marami pa tayong ibang pwedeng gawin. Little ways, pero kung lahat tayo gagawa neto, just imagine, di ba, na kung what a big difference it could make. Yes, diba? actually napaka-literal na yung wow natin for today. So dapat parang there's no need more explanation on that because just a simple reminder to each and every one of you. Ayun. Okay, so bago tayo magpaalam, syempre pasasalamatan muna natin ang ating mga sponsors. Of course, maraming salamat po sa ating location ngayon. Sa ating location ngayon na silang nag-welcome sa atin. At syempre, it's nice to be out there and nag-go on location na naman, diba? Maraming salamat po kay Mr. Kitoriano dito po sa Terraza de Niño Resort dito sa Agay. Kaya kung nag-iisip na kayo kung saan kayo pupunta ngayong summer, pwede po dito. At syempre makakatipid kayo dahil napakamura lang ng cottages and makikita ninyo ang aming pagkain. Kinakain ngayon, po yan sa terasa. Tsaka one thing more, may expansion na rin sila sa swimming pool. Yes, dalawa na po ang kanilang pool. Baka maya-maya niyan tatlo mas marami na ma-accommodate ng mga swimmers natin ngayon this summer. And of course, pasasalamatan din po namin ang Hairview Salon para sa aming look for today. Maraming salamat po sa staff and crew ng Hairview Salon. Most especially kay Sir Al. Kay Sir Alan Alvarina ng Hairview Salon. Maraming salamat po. And syempre, maraming salamat po kay sa Javier family dahil sila ang of course na Sir Steve and Ma'am Cecil. Yes, and to all the rest of the Javier family, kina marami pang iba, lahat na sila. Yes. And of course, yung mga finiture natin sa Ilocano, si Sir Raimundo Ichon Florentino. Maraming salamat, sir. Pati na rin si Mr. Jeffrey Reboron na talagang napaka-talented talaga. Bukod sa matalino, gwapo, matangkad, teacher, napakagaling kumanta. All in one package Original yun minash up niya yung kanta at talagang sariling version niya yun. You can never hear another version like that. Yeah, kaya maraming salamat. And of course, sa ating celebrity guest na si Shari Pineda. Maraming salamat. Follow niyo siya sa Twitter and of course, follow niyo rin kami sa Twitter. Ayan. Ako din gusto ko rin pasalamatan ang Ice Princess for my contact lenses and Island Souvenirs para sa aking t-shirt na binigay nila. And ano pa ba? Yes, merong nagpapa-vlog dito. Yes, so phone na. Eto po, announcement lang. There is a special announcement. There is a Mega Wellness Biz Demo and Self-Healing Day on April 9, Saturday, 3 p.m. sa Maxis Vegan. Ayan, kung hindi naman ninyo nahabol, pwede kayong pumunta sa April 10, Sunday, 3 p.m. sa Maxis Restaurant sa Lawag naman po yan. At kung hindi pa rin kayo nakapunta ng Lawag, pwede rin ninyo habulin ulit April 16, Saturday, 2 p.m. sa Chowking, Kawayan, Isabela. Snack is served and free admission. Please mark your calendar. See you there. Kaya talagang abangan na po ninyo April 9, 10, 16. Ayan.
It's either sa Vegan, sa Lawag, or sa Chowking. Yun lang. Okay. Ayun. Tapos ka na doon? Yes, tapos na ako. Ikaw din. Ayun, gusto ko lang magpasalamat rin kay Russell and Berna, and especially sa pagbigay niya sa akin itong, hindi ko alam kung anong tawag nito eh. Pero Yes, matagal niya nang binigay ito, pero ngayon ko lang ginamit sa taping. Parang nakita ko na yan dati ah. Oh, pag may gig kami ginagamit ko to, pero sa taping natin, ngayon ko lang ginamit. So, eto na, ginamit ko na. Ayan, kaya Kita mo na. pala. And of course, gusto kong batiin si na Roel Bernatcha and family, and rakin yung family dyan sa Santa Catalina. Hi sa inyo lahat. Sa UNT families, most especially sa CCPA staff, lalo na kay Ma'am Lu and family. To Sir Gilbert Arce, Kim's family, the Happy Hearts. Yung galing nila kagabi nung Yes, tumugtog sila sa talaga. lakrakan. And of course, the Black Joel. Ayan. Hi to King. Ako din, teka, magpapasalamat din pala ako before I Yes. forget. Maraming salamat sa Satisfaction Guaranteed for backing me up sa aking production number kagabi. Nice. Nag-host ako ng Ilocano Singing Idol, and that's the first time I ever did a song and dance number na mega lifting pa talaga. Kaya talaga, yes, sobrang Level up. nakakaba. Oo, alas yung mic nakaganyan na sa akin na talagang Dati napapanood lang kita. acoustic lang. Di ba Ngayon, may mga lifting na talaga. yes, may mga lifting Baka- na. At may baka- mga dance na tipong Baka hinihingal-hingal sa susunod lang. na mga production number mo, may mga harness na rin doon na lumilipad. Hindi na pwedeng, hindi malayong mangyari. That could be a start, diba? Of Yeah. a new song and dance career, ganon. Yes. Diba? Okay, sige, And tuloy ito, mo tuloy ko yan. lang, si Cesar nga pala and family, of course, the Bridge Band, and hi to Ma'am Debbie of Anatomy's Fitness Center. Ayan. Yes, hi kay Napasok Ma'am na rin ako Debbie. doon. Hi, Ma'am Oo, Debbie. yes. Hi, Ma'am Debbie. Yes. And special thanks din kay Klong, of course, kay Direk Sed, kay George, and kay Kuya Kaloy for accompanying us dito ngayon. Okay, and ayun, maraming salamat sa lahat ng mga televiewers namin na laging sumusubaybay at Yes. laging nanonood ng Wake Up Ilocos. Summer na, magbakasyon na kayo. Eto na, binibigyan na namin kayo ng mga options na pwede niyong pagpilian. O, diba? Kami. Okay, at siya na po nagtatapos ang aming episode for today. Tumutok ulit next week para sa panibago na namang episode. Only here in Wake Up Ilocos! Ciao! Ay! Ay, masarap sa beer to. Yes, kailangan niya na ng beer.